Ha? Ano? Alas 20 na. Alas 10, 19, 20. 20 naman dito. Dito, no?
Yung kay grinding, yung or months, no? Then 24. Sa province, oh, gumbo!
Dito lang sa kapalaan. Ano? May susi na? 10:36. 28. Ano? Ang nakabit sa 1. $12.50. Have a nice day. Kulirita naman o. No, pagkutong pa kasi. Open sa wall. Lapit kaya. Ulaw. TJ Maxwell. Balik si Wakang Blue. Piti! Ako. Pero pili ka wat ano ini? Tanan. Are you okay, motherfucker? Hindi kaya man mo. Yeah, daddy. Bukoy. Napatagaan siya. Import na. Speed. Open it.
ng Facebook ni Wago, FB. Itong FB. Matakot pa man din itong punang nga dyan. At ganito. Orange. Hindi na makachat. Ano po na? Hindi na makachat. Kaya man na-load. Saling palainip ako. Copy sa ano? Cellphone. Kumon. Saling. Maybe dumon. Hi guys, I'm gonna show you how to tumakbo. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my vlog. Ganyan ang mumura niya. Oh! Kabutong ko yung LCD. Bugtong. Amin, ano bugtong. Hindi bugtong. Gusto ko ito, gusto ko nga. Hindi ang pagkapunta ito. Hindi na daw huwag ko ng oras. Hindi ko na. Gusto ko ni Jam. Kang matimi. Jam kayo, Jam. Buldabe? Anong oras sabi ko? 27. Yeah. Mahal na ako.
Let's tuloy niya. Yamit kudasai! Kulang yung sa araw kung ganito siya. So, malabas.
Computer 1 still.
Alright, you want the, ano, naglupas yung baka na, yan, mas tindahan, dahil dyan. Dahil mga kayo, dahil.
Out na tayo sa one. $5. Have a nice day. Interesado. 5. Okay. Hi. Sige. Sudah kasi. Naman ako susi. Ah, susi. Yung kay Papa. Ah, yan.
Wala akong magaping kayo. Ay, malaki. Or, isip mo ba ito? Itik. Ayun. Wala mo.
Ano mag-double? Ang tutuloy na ito sa kapandi, pampaano ito gusto mo. Gusto mo ba kung ano ba Hindi gusto mo. Ay, Yun, mas nakamatay. Sorry. ay, wala kasi yan. David. Wala ba kasi yan eh. Pag lumang, tabangan. Ano kayo, may pangalan. Lewat ko sa dala.
nakapasok ka lang yung Ano yan? May baklas eh. Ah, Lagi ko na. may sweet ah. Ano mga... Kwento ba ito? Kapit ka. Ano na? Warante ko. May apelido ka ba dyan, ha? Yan naman. Oh, kan. Charlie. Sige, kita mo. Kasi sumsina. Wala sumsina. Kaya pa nagchat si Nini. Check mo na.
Walang gusto ko na din. Ang yugat natin. Nampak ako dulu sila mo. Ano na gumanda na ako ah? Ang bisa Lindsay. Tama dito.
Nakulang, hindi mo sa matubay na. Sige na yung araw. Yes, not open, yes. Wala mo naman. Huwag mo pa ito. Correct. Huwag ang ayip ko po kasi siya. Ano yan, start yan sa
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Pagod siya. Tapos ko din siya. Kapag na yun siya. Tignan ko yan. Ayun lang. Ano na, labing 50 sa nalag. Dadalang pa ako mga Buhay ko parang max-ibigay. Igante. Ayun kasi nakita. Ako na natin sa ang pinsumiling nga. Oh, shit. Tingnan ko na si Chuchay ko mo. Oo. Ano siya? Eh, pamanibag na lang siya pa yun. Dahil pamandag pa uli. Wala naman. Ulol! Alam mo sa aking bobo? Diba sa di ka nagbili niyo? Hindi ka to yung tuwago. Parang sa
Mabait ako sa kapit. Ito ka ng bawang sa kuya. Bueno, huwag ka nga dyan sa ganda. Ay, stop. Ella? Pag ano ka nagbuo ko, paano yan? Ikaw sa pumuntit ka na kapit. My dog. Oh, please, no, please. Lord, you aim. Oops. I did that. Oh, damn! Beach tennis. Ano ba yung balikan? Computer 4 is still. Wait, kill, motherfucker. Wait, kill, bro.
Tapos wala mo din. Out na sa 2. Zero. $20.25. Have a nice day. Computer 4 is still. Kahit doon sila pag Ano na? kasi mag-alas doon po. Maraming bagay. Alas doon eh. Maraming bagay. Alas doon. Ay, tama naman. Kaya mga tanong. Sabihin mo na sinabi kung ano naman. Computer 4
is still. Computer 3 is still. One. Computer 3 is still.
Computer 3 is still. Ikaw nila ka ba? Simuragon nga ni pagkakaon na taba o. Computer 3 is still. Sabi ko ng pagluto.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 4 is still.
Ayun. Computer 2 is still. Ha? Ha? Computer 3 is still. Magtaman, kundi nahihirapan sila maglakad. Paunti-unti silang nanghihina, nawawalaan ng lakas. Ang kanilang mga tuhod ay humihina dahilan upang sila ay patumba-tumba sa kanilang paglalakad.
Computer 4 is still. Ha? Ha? Aray. Computer 3 is still. Ano, pakalino sa 1? Mhm. Open. Computer 2 is still. Pabilog dapat na. Charos. Ha? Pabilog. Bilog. Pira ini. Tindakan. 2, 4, 6, 10. Kita day mo aram. Ikaw ang bilang. Tinausay mo. So, ano? Tada kang balong ko. Iyo. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Computer 3 is still. Computer 3 is still. Computer 4 is still. Oh. Init. Oh.
Na ano kayo sa pelikula? Ano? Kumusta? Marami. Ito nga ba kami sa aga, ang Battle of the Mall. Ang tupad sa Battle. Kaya ano? Chicken ano? Computer 3 is still. Computer 4 is still.
Ay, oo, ako mananip. Di na. Ah, sugoon ko. Yeah. Ay, sure. Nadeng! Are. Baka nanduwang ano, saro kami. Eh, di naman ka na bumakal sa saod. Pero mas tamagi bumihilo. Tigsaro kami. Shh. Pwede din. Ano di mo baga ako niyo man. Tigsaro kami. Tao mo dyan ang saro sa kuya. Ano ng saro? Computer 4.
Nana, Itbulaga. Itbulaga. Ayun na. Nako.
Twen- 26. Gabos, 26. $13. Have a nice day. $13. Have a nice day. Narinig natin. Saan ka na? Saan ka na? Ay, kasi sabihin ko, ulit ako yung ikaw. Bukas dyan na. Alam ko yun.
Airport. Airport. Nako, mama. Wala.
10. Sige. 10, 50, set. Have a nice day. Nepal. Nepal.
Life doesn't end when you die. Life ends when you give up. Ang tubag ko na trabaho ko trabaho. Ha? Tubag ko magagalit at wala ka trabaho. Ito ba kaya? Dili nga ada duman. Kaya ka man aram ko na. Ako ta na sinuna. Life ends when you give up. When you give up.
yan ang bado mo? Bago yun eh. Bago na ba yun? Meron ka. Dahil mang pwede. Kaya ito mo yan. Ay, na-ID mo. Ano ID mo? Ayan pala. ID mo. Ay, ganda. Ano pa nakayang? Ay. Pera. Pera. Ay, nagaging ano dyan? Iyon na mas pwede ka dumaan. Magdaratang mas. Ayun ka. Ay, kumadarong kalo. Ang labahin niya. Magalit ka na sa akin. Naras ka ulit. Ay, hala. Ako ka nagalit niya. Pagkaulit mo kung gano'n. Hold. Ako ka tawag ko. Ako, yan na sa ano, LCC. Sa 29 na, ang anong mga ano. Okay. Pinse. Sakit sa